Noong nabubuhay pa ako, ang pangalan ko ay Isaac at minahal ko si Mira higit pa sa sarili kong buhay. Isang guro si Mira, masayahin, mahilig sa halaman, at sa tuwing tumatawa siya, parang may musika sa mundo. Ako naman ay tahimik, simpleng lalaki, ngunit sa kanya umiikot ang lahat ng dahilan ko sa paghinga. May plano na kami, magpakasal, magpatayo ng maliit na bahay, magsimula ng pamilya. Pero isang gabi, habang pauwi mula sa trabaho, nabangga ang sasakyan ko. Wala akong naramdaman, wala na akong narinig. Pagmulat ko, nakita ko ang sarili kong nakatayo sa gilid ng kalsada habang ang katawan ko ay nilalagay na sa ambulansya. At doon ko naintindihan, patay na ako. True, pero hindi ako umalis. Hindi ako makaalis dahil si Miram, iniiyakan pa rin ako araw-araw at bawat patak ng luha niya para bang isang tanikala ang pumipigil sa aking kaluluwa. Dumadaan ang mga buwan, ngunit hindi ko siya maiwan. Pinapanood ko siyang matulog, magtimpla ng kape, magbasa ng lumang text messages ko. Tuwing gabi binubulong ko, Mira, andito lang ako. Pero hindi niya ako naririnig. Isang gabi, nakita ko siyang humawak sa litrato namin. Isaac, bulong niya, kung nandyan ka ba, bitawan mo na ako. Ayoko na maging dahilan kung bakit ka naiiwan. At sa unang pagkakataon, nakita ko siyang ngumiti. Kahit puno ng luha ang mga mata, lumakad siya palayo sa altar ng mga alaala namin. At kasabay noon, parang may humigop sa paligid kong malamig na hangin. Napansin ko, naging malinaw ang mundo. Nawala ang bigat. Pero, narito pa rin ako. Hindi dahil hawak pa ako ni Mira, kundi dahil ako na ang ayaw bumitaw. Ngayong gabi, muli ko siyang pinanood habang natutulog. May bagong bulaklak sa kanyang mesa. May mensahe sa kanyang telepono. May bagong pangalan na lumalabas sa kanyang mga ngiti. At sa kabila ng sakit, ngumiti ako. Hanggang multo na lang ako. Bulong ko sa kanya. Pero minahal mo ako ng buo. At sapat na yon. Tumalikod ako. Lumakad palayo. At habang papalapit ang liwanag, huli kong narinig ang kanyang tinig. Parang panaginip na pabulong. Salamat, Isaac. At ito ang katotohanan. Minsan ang tunay na pag-ibig hindi sinusukat sa kung sino ang nanatili, kundi kung sino ang kayang bumitaw kahit hanggang multo na lang siya.